Nasa 27 ang namatay sa nahulog na bus sa isang bangin sa Southern Mexico. Kabilang sa mga nasawi ang isang lalaking sanggol habang sugatan ang mahigit 20 pang individual. Galing sa Yosondua ang bus at patungo sana ng Mexico City nang mangyari ang aksidente. Nagbabala ang United Nations sa lahat ng bansa na maghanda sa epekto ng El Nino. Ayon kay WMO Secretary General Peteri Taalas, 90% ang tsansa na magtagal ang El Nino hanggang sa ikalawang quarter ng 2023. Maaari rin itong magtala ng record high na temperatura na magbubunsod ng matinding init sa maraming bahagi ng mundo at sa karagatan na na ng South Korea ang mga bahagi ng spy satellite ng North Korea na bumagsak sa kanilang karagatan noong Mayo. Ayon sa South Korea military, wala itong anumang gamit para sa pang iispiya Sa ngayon, tinapos na rin nila ang paghahanap ng iba pang mga bahagi nito. Inilunsad na ngayong araw ng Meta ang bagong app na Threads na inaasahang tatapat sa Twitter. Sa post ni Meta CEO Mark Zuckerberg, sinabi nito na lumagpas na sa dalawang milyon ang nag-sign up sa Threads sa unang dalawang oras ng launching nito. Ibinahagi pa ng Meta ang vision ng Threads kung saan magbubukas ng isang open at friendly public space para pag-usapan ang napapanahong issue. ma-download ma ang Threads sa Apple iOS, at Android na available sa isang daang bansa. Nagsagawa ng Grand Procession ang Scotland bilang pagpupugay sa coronation ni King Charles III at Queen Camilla noong Mayo. Sa nasabing parada, iprinisinta sa hari at reyna ng Great Britain ang Honors of Scotland na pinakamatandang crown jewels sa bansa. Daan na ang mamamayan naman ang nakiisa sa event kabilang ang mga service personnel, military pipe at drum bands pumanaw na ang Hong Kong-born American singer na si Coco Lee matapos ang tangkang pagpapakamatay. Kinumpirma ito ng kanyang kapatid na si Nancy sa isang Instagram post. Ibinahagi ni Nancy na ilang taon na rin dumaranas ng depresyon ang kanyang kapatid. Bagamat na isugod pa niya si Lee sa hospital matapos ang suicide attempt, naging sanhi naman ito ng pagkakomatose ng singer na kalaunay binawian ng buhay. Si Lee ang kauna-unahang Chinese singer na nakapasok sa American market matapos mag-number 4 sa Billboard's Hot Dance breakouts chart ang kanyang kantang Do You Want My Love noong 1999. Siya rin ang kauna-unahang Chinese national na naging ambassador ng luxury brand na Chanel. Habang siya rin ang tinig sa likod ng karakter na si Fa Mulan sa Mandarin version ng Disney film na Mulan kung saan siya rin ang umawit ng Chinese version ng theme song nito na Reflection. Isa ring Oscar nominee ang kanyang kantang A Love Before Time mula sa pelikulang Cruel Ching Tiger, Hidden Dragon na live niyang pinerform sa Oscars noong 2001. Joy Salamatin para sa bayan.